Malaki na yung tulong ng project na to sa akin, lalo na sa aking pamilya ngayong panahon ng pandemyang to. Salamat at nagkaroon kami ng trabaho, ng kita. Salamat sa aking kumpanya, sa ASI. Ang very challenging po kasi container ba nito, unusual sa natrabaho namin, mga mall, building. Pero achievement po ito kasi natapos namin na maayos. Pinaka-challenging po nung wala pang aircon, yung pinaka-container pa lang siya, napakainit. Tapos yun, nakakatatlong damit kami sa isang araw, nagpapalit. Nakakatuwa lang na nakita namin tapos na. Halos lahat gumagana kagad. Konting troubleshooting lang. Tapos nung nakita rin namin na natuwa si Mayor, nakakatuwa. Yun o. Ito. Yung mga pulso. Panggera yung server nyo. Sa bawat ward meron. So gusto ko makita ninyo ang lahat ng sakripisyong ginawa ninyo. Ang pangako natin, 60 days. Nagawa natin 52 days. Kayo rin ay bahagi ng kasaysayan na magaling ang manggagawang Pilipino.